order mo pansit. Yan. Ay, kung makapagpapagod na kayo dito. Ayan, ba? Yan. Ang atas ng sibuyas. Ang kapas ng sibuyas na sigurado. Hello mga ka-dragon! Ayan, nandito ulit kami sa aming kubo. So, hindi pa kami makalabas guys. Pasensya na. At ilang araw na kaming walang upload dahil nga busy pa dito sa bukid. Bali, ang gagawin namin ngayon guys ay magpipiknik-piknik na lang kami. Magluluto kami ng pansit. At magmumukbang daw si Ping ng Damurtes. Nagadunala mi Jane habang kami nagsungkit. At mamayang hapon ay papasyalan namin yung aming nabiling dyan. Bili mo? Nabiling isla. May nabili kaming lote dyan na pwedeng tamnan ng sibuyas. Bali guys, yung pinambili namin ay katas ng sibuyas. In-invest din namin yung aming kinita dito sa sibuyas. In-invest din po namin ng lupa para sa susunod hindi na kami magre-renta doon. At least sarili na namin. Ayan. Magluluto tayo ng pansit, ng mais, at mukbang tayo ng kamachile. Let's go, mga aling! So ayan guys, meron kaming dito patag sa labas. Extension ni Bonifacio. Sarap dito, mami. Magmukbang na lang tayo. Mahirap magtambay dun sa baryo kasi sobrang init. Panay brown out pa. Ha? Kagabi, katagal nagsindi. Puyat na puyat ako kagabi. Ano, Uncle? May laman na? Nagipatan nagbuko eh. Sayang pa to guys. Yung mga yung mga natira. Pinatubigan pa nila kahapon kasi baka sakaling magkalaman pa siya. Wow! Saan kayo? Copper prot. Dalawa na? Tayo mga Copper proud. Hindi naman, di kayo makaisbaw. ano nga ang kwan nito? Ano nga ang English, di ba? Ano mo dati? Tagdigo. Ligo tayo mamaya, mainit. Wala tayong damit. Magbra ka na lang eh. Gawabad ka nga sa ilog ng 24 hours. Kuya Allen, mag-ilog na nga tayo, Kuya Allen. Sana all, Kuya Allen, dahil may sibuyas. Hindi na matapos-tapos si Kuya Allen hanggang gabi, nagpabuhat ng sibuyas. Nag-chat yun sa akin eh, mang libre na daw siya eh. Nak. Sana all. Siguro milyon kinita ng Kuya Allen, no? Kaputi naman ng kanin nyo. Ay, diga. Bago yan ang te? Bagong gile? Bagong ano? Kaya nga, hindi na masarap yung kanin namin. Laon na. Ligo tayo mamaya sa ilog, tapos kain. Kahit nakaligo lang ako, magbabad ako. Talagang kwan yan, tinigil. Kahaba ng sandok Pala to eh. Pansit, tsaka ginisang gulay sa kabila.
yung ginamit yung bago nating kuhan. Kalayo. Baka madumi yan. Makita yan ni Mamueng at ni Sir Jay. Ano yan? Pasarapan kayo ng dito? Pancit versus Parang alaman na yan natin ah. pagkawan ng mangga. Yan. Hindi na natin yung hula. Hindi natin yung ano. Yung okray. Biyak pa. Kainan mamaya, maligo. Kababaw man oh. Malalim na ako doon sa pinagliguan ng Ken. Sarap niya yan ah. Sarap na. Masarap na. Tara, tara, kain na! Ang sarap ng ating Kailangan mo yung music mo ba? ulam. Ang sarap ng ating ulam. Oh, luto natin mandona. Pwede na yan? Plus bagong ani na kanin. Bagong eat! Bulaga! Wow, sarap naman ang luto. Where's the kutsera? Ayan na yung inasal mo Uncle Marcel. Bangan! Ang Kaanakan! pagsandok namin dito ay magkamay ka na ba, uy? Yung sandok. Kabigat pala ka. Patang yung magal. Ipagbubuntayan na eh. Karehan. Sarap ng kanin, oh. Kamay tayo, kamay! Kain tayo, guys! May sunog. Singkamas. Sarap singkamas. Sabang gulay? Meron lang akong gulay. Sarap. Doon sa kalabasa. Doon sa kalusandok na yan. Ito lang kutsara ay. Sandok kalabaw. Oh, konti lang. Sarap to. Tara, kain, kain. Tayo. Kalabasa hindi mo mahal. Kung kalabasa yun. Kalabaw. Kain na! Puro ko kamuting nakuha ko. Kaangot ato yung sandok tayo. Dali na lang. Sigulo ka na lang. Hindi na alam? Punta siya nunod. Wala tuloy siyang Niloko-lokoin mo. Naging mga nasal kami doon. Hindi ko nagtama. Sumukrante?
ka dyan. Kapital. Sunod daw. Mas maliit. Kain ka na. Kain ka na, aw. Nagtago na rin kayo nagkaan dyan. Nanti kamuti, aba. Sangat kaya daw pa. Jadi cangkul orang lawan. Ang sandok namin guys, parang liig ka ba? Itong nadalan sa mga. Dito kasi kami sa bukid eh. Kaya kung ano na lang yung gamit dito, yun na lang yung pinagsasabat na. Ayaw mo ako tulungan. Ayun ang balaw. Bye-bye mata. Ay, no, may tapis doon. Dimasok mo doon. Ayan na nga mga ka-dragon. Pagkatapos matulog, maligo tayo sa Karayan. Napasarap ang tulog namin dahil ang lakas ng hangin. Ay, dito medyo. Mag-upo ka lang. Upo ka nga. Cellphone mo. Nag-iihi na. Nasalo niya yung ihi mo. Sarap? Ba't ito hindi pwedeng kuninta? Hindi? Tanggala kayo na. Baka lang yung matay bunod. Tanila ka ba? Namunga o alangan galing daon. Saan tayo magkain? Maligo muna tayo. Magkain ka na naman. Kagigising mo nga lang. Kung tiligaya ayaw maligo, malamig daw. Hindi pasing o. Hindi pasing. Naglubog na. Hindi ba mainit ay malamig yung tubig? Kasarap. Maligam-gam. Ah, magka-is-isbo ako. Oh, may baon na shampoo ah. Napidot. Napidot. Kan tiligaya yan eh. Yung sabon nante ay. Wala. Sa banda niya ginawa. Masarap tong tubig. Ha? Maligam-gam mo. Hindi ko din palutin ito. Ang ginapakapalya sa ata yung rami nila dyan. Tapos naman yung gabi mag-ikit yung mga bunog. Lumad siya nagpapay, gindang yung bunog.
Kalat na baby daw. Hindi, ito, pwede ko. Kalungan daw yung tambakan. Ano, madutay ko mambalen. Maligo guys, nakasombrero. Nakasambrahan. Sobrang init kasi, grabe. Summer na. Diyan nagdigosan. Ay, kung makapagputukan lang ito. Ayan, ka. Pwede pa ako ganaw. Dapat may tabo tayo. Parang na tuloy magdakdak palamig. Wala, hindi ka pagdigo sa bigat. Ang tatak ng bomba, nagpudo. Ayan, shout out nga po pala kay Sir Romy and kay Ma'am Cathy Culiado. Ayan, shout out po sa inyo. Thank you po sa pag-order ng uniform. Ayan, on the way na po. God bless po, ingat po kayo dyan. Sapatos. Ha? Suot natin bukas. Apa? Pwede rin eh. Hindi ko na isuot sapatos ko. Uy, para Pero ma... ante, isuot mo yun, dapat naka-short, hindi naka-ganere. Oh. Wala akong short. Maganda yung naka-short. Para mag-stand out yung sapatos mo. Wala akong short. Pang bagay yan. Magiram ka ng short kay Kwan eh. Ha? Asawa ni Nano, kaya kay Sarah. Hugas kalawang, hugas, amoy sibuyas. Katawan naman na no? Ay, suda ka gudo. Bakit? Bakit ganito kahaba eh? Hindi man ganyan oh. Balbalasan ko na naman oh. Pagasilas? Ang shirt lang, balbalak kayo ng silos tayo ma? Ang silos tayo ma? Kabisi nga na ano. Kanay na rin magsilo. Siyempre, shoutout din po kay Sir Anonymous subscribers. Ayan. Hello po. Hello po. God bless po. Naghihintay na po kami sa inyong pagdating. Charot. Isuot na daw ni Auntie Pasing yung sapatos niya. At syempre, shoutout din po kay Gayem. Gayam. Ayan. Hello, Gayem. Kumusta ka dito? And syempre, belated happy birthday kay Tatay Leng. Ayan. Happy Late pa kami magbati. Dahil kami busy sa aming sibuyas. Thank you, Ta. Ingat po kayo. Guys, ganyan magtanggol ng rangyad sa pao. Pagod-udo. Pero pagtalaw. Hindi itong puso ka na mag-udo. Hindi ko. Puso ka na mag-udo. Ano ko dito ko? Mag-udo. Yan, kain tayo guys. Merienda namin ulit pansit. Manang guys, ngig-ngisit kami ba na? Hindi naman masyadong mainit. Bakit, Anta? Ayaw mo magkamay? Kutsara pa eh. Ma'am na. Takot na takot sa tubig eh. Masarap-sarap nga eh. Kamay-kamay tayo guys. Nasa ano tayo ngayon? Daw ipansit ka nito mga isa sa malayuan. Pansit ham-ham. Sarap. Anay ulo atit pa ko puro. Bisip na yung lutot ko ah. Yung brown. Ayun na guys. Golden pansit. Yan, meron tayo. May mas pansit. Pansit kanton. Kamay-kamay lang. Mhm. Wala lang hipon. Tayo-tayo man lang. Ganito eh. Oh boy. Wala yung mga lalaki. Uncle Marsing ayaw niya magligo. Hindi ko mo makagatusin ka mas.
Nakaligo. Nakaligo na kasi kapon sa Uncle Marceng, kaya hindi na siya maligo ngayon. Bawal yun ga ulit. Bawal mag-ulit. Masama sa katawan. Makabasol. Diba na? Minsan. Hanggang kwan lang yon sa isang linggo. Pang 3 araw lang yun ang ligo niya. Pag naglugpas sa isa, nilalagnat yun. Actually guys, mayroon talaga kaming gagawin dito sa ilog, kaya lang hindi natuloy. Magkapalya sana kami ng isda, bunog. Sabi ni Papa, masyado daw, malayo. Malapad yung, Masyadong malapad yung tatambakan. baka abutin ng 50-50. Kaya hindi na namin sinaway. Ano, kinakin niya? Sungarod, ayun na. Di ka naman bubuti problema na. Adamo mo. Sabali mag-di problema na. Ang saan ko kumama eh, kung kasi isang lang din naman sa kasilyan, ang luto kumama. Iyakat na, iyakat. Naibos ah. Ibos na yun. Mag-design. After nito guys, pasyalan natin yung panibagong area ng DFL Nax. Itong ilog na to guys, marami na ding kwentuhan natin sila. Kababalaga. Oo. Ay, marami nang namatay nito guys. Sa ulan. Nagtadang na to isang di ba sa Maraming kinutapak na isang Piligaya. Maraming kinuha dito sa, di ba dati sa uso dati yung taon-taon may kinukuha yung ilog. Ewan ko kung totoo bagay mga ganun ko. Taon-taon na Pero kasi Kakataon lang. nakapagtataka yung pinsan, yung classmate nyo, no? Yung kababaw-babaw, tapos nalunod. Yung ganito lang siya, guys. Ganito lang as in. Hindi rin naman siya bababaw. Doon pa yun. Para siyang hinigop ba sa ilalim. Hinigop ng Tapos nakita na lang siya, nandun na sa baba. Natagpuan na yung katawan niya sa pinakadulo na ng ilog. Pero hinahanap nila yun, no? Sinisid pa nga nila yun. Oo, mga 30 minutes nga daw nila yung hinanap. Buti nga yung isa naalala niya mag-akyat doon sa may tulay, para makita niya ba yung buong kwan. Pagsilip niya dito sa doon banda, wala. Pag silip niya dito sa kabila na side, andyan na pala o Nakalutang na. sa batuhan na. Kasi daw may sunggo daw dito. May sumbong puti. Yung singgong puti. Pag nagpakita daw yung sunggong puti, ibig sabihin nun may kukunin daw siya. Baw Yung mga kwento-kwento nila dito. Yung Ito daw. Nakita nyo na yung sunggong-gulong gano'n. Sige, saan Piligaya yun? Oo. Pero yung sunggong, wala pa. Unggoy. Ano yung namatay? Ayun nga, unggoy daw na puti. Yung ko na, yung taga-sentra na mga estudyante. Taga-sentra estudyante din. Karamihan estudyante dito eh. Yung mga nag-aaral. Siyempre mga bata hindi marunong maglangoy. Ito. Saan ang simula? Mula doon. Ito mula doon hanggang pababa na yan. Yung puno doon, ano? Oo. Hanggang sa pula. Hanggang doon sa pugo. Ganda ba lupa dito? Kwan pa to eh. Linisan pa oh. Sa ganito po, sa ganito. Sa ganito kasi siya, sa ganito magandang magtanim ng sibuyas. Yung mabuhangin, para madaling ma-drain yung tubig. Pati hindi mahirap sumubot sibuyas. Malalaki kasi ang sibuyas sa ganito. Sa bali mo na sugmok ma, agad adas ka manan. Itong maganda pala sa kanila dito no, pantay. Handa pa inaalak ni si Dan Adas ko. Kaya nga sa pantayin dapat. Sa susunod, Maganda yung area nila dito. Di ba akalaing isla to guys ah? Kasi maluwang. Ito naman ang bili natin. naman. Ito.
Bali guys, nabili lang namin siya ng mura-mura. Kasi walang ano to, walang titulo at saka bali nag-usap na lang kami at saka yung may-ari. Ito ano lang to, dating parte to ng ilog na nalanak, nalagyan na ng ano, naging kapatagan na siya. Tapos na ano nila, napundar-pundar nila. Yun, ibenta na rin nila kasi hindi raw nila kayang tustusan. Bali, ang kabuuan daw po nito ay kung aanuhin lahat ay nasa 2 hektarya. Yan ang katas ng sibuyas. Ang katas ng sibuyas na Ate Joanne, ito na. O, hindi lang sa Hanggang doon sa may puno na yan, yung nakatayo na yan. Walang kapuno-puno pala dito. medyo risky lang siya kasi Oo. tabi talaga siya ng ilog. Kapag umapaw ang ilog, Goodbye na. pwedeng mahagip na. Pero ang sibuyas naman is tag-araw, hindi naman siya tagulan. Kaya okay lang. Pero ano, marami pang gagawin dito. Pundarin pa rin talaga siya. Graded pa. Hindi pa squadron daw. Oh, marami pang mga nakatayong ano, Talahib. talahib. Dating karayan, ngayon naging talukan. Ito kahapon may nag-harvest dito kaya may napupulot pa kami. Oo. Idagdag namin doon sa ano, ibebenta namin. Ilan ang kinita mo dun, Peng? Yung naruhos mo? Lan ba? Tagwa 1.5 tayo? 1.5. Bali tagwa 1.5 na rin kami yung napulot-pulot lang namin. Nabenta pa namin siya guys ng 25 pesos. Di ba liliit lang? Oh, ang laki ito. Oh. Yan oh, good size oh. Busy ang mga tao ngayon maghanap ng taniman ng sibuyas. Kamahal-mahal ba naman eh. Ewan ko lang sa susunod. Sana ano pa rin, ganito pa rin ang price. Huwag na siyang bumaba. Ang dami nang nagakontak kay Ate Joanne kung may mabili pa daw na lupa. Kalaki oh. O may ano pa pala doon oh. Ano yun, palay? May pinakababa pa pala eh. Yun. Pero hindi sa kanya yun. Oo nga. At least hindi tayo dead end. May pinaka dead end pa pala doon sa dulo. Karayan lang ang pwedeng kumuha nito guys. Bahala na dyan. Kung makuha ng kamay. Kung kunin niya kung Mapakinabangan kailan. lang namin siya ng 2 taon, 3 taon. Balik na rin yung pera. Panalo ka na. Panalo ka na. Sana. Wag na. Kumbaga itong lupa na to is hindi forever. Oo. Kasi kwan. Pero matagal na rin napapakinabangan to. Nakatayo pa. Pagalitan tayo dyan. Oo, ito oh. Kaso yan ang karayante ko. Pag napantay niya naman. Kaya nga dyan sa gilid yung ilog oh. Hindi mo naman nagagalawin yung ilog. Kasi ilog na yan. Pero dito lang tayo. Oo banda. nga. Siyempre dyan yung kwan ako sa takot. tatambakan mo na siya dyan. Oo, Dapat dito, maggagawa tayo malaking pilapil. Para taas yung medyo mataas. Tapos kababa pa dito oh. Kaya ang iskudro rin para magpantay. Buti dito sila umataas. Bukas yan ng ating sibuyas. Ayun pa oh. Hindi ako makapulot yung kamay ko. Tanggalin mo na yung balangkot mo, Ben. Sambra mo. Wala. Nay, kalaki oh. Oh. Malaki na nakuha ko eh. Tara yung peg na naglag. Dito pala oh. Kaysa ibili mo ng ano, Di ba 1 kilo na rin ito? kaysa ibili mo ng luho-luho yung kwan, de invest mo na. Kasi ang pera madaling maubos. Kung i-invest mo muna para ano, hindi ba wala yung pinaghirapan mo. Pambansang gulay. Ang sibuyas, pambansang gulay. Oo. Itong area na to guys, iba na yung may-ari nito. Itong pinag-aadasan namin.
sayang kasi ina hindi kunin. Kaya pinupulot namin. Oo, malaki tingong. Oo. Ito oh. Ay, po, Kung po na yung ganda nagmam. ne. Ay, makamay sa nga bag kami sa. Oh. Kiwarin niyo yung mga pinagputulan, madami. Pag naka-isang red bag kami guys, may igit 1,000 ang bayad nun. Eh, ito na mo. Nakatanim pa siya. Woo! May ilagayan! Yung sinagrow lang namin na ilang kabanyo natin? Red bag? 7. Nakakuan kami Nakailan ba tayo dun, te? 7. Naka 7,000. O, sa grow lang yon. Kung di namin yung tiyaga-tiyagaan pulutin yung mga wala. Nagka-ornong tayo, Nakapidot ka dito ay red bag ne. Hulog ng langit. Talaga nga kanyami. Para kanyami nga talaga. Para sa amin talaga itong sibuyas. May rescue pa tayong dalawa guys. Ako paparating. Ito white onion. Ay, galaki. Napunsat. Galaki pa naman Kailan mo sa tamas Bibilog nakuha namin. Yan ang mga naadas namin. Buhangin na dyan. Pag uwi, merong nakatimba, may naka-red bag. O, ayan pa, naka-eco bag. Ay, meron pa pala daw, kantiligaya. May napulot akong red bag. O, diba? Baka isang red bag itong naadas natin, Wala ate. Butas yun, maburak. Dito kayo mag-adjust tayo. Dami pa natin anin dito. Alam mo, okay, mili pa to. Ating na pala. Nagatumbahan natin, wala pa rin naman. Tumbahan na kayo na hinarbi. Tumbahan na. Patawa-tawa lang sa tiliga, pero maganda siguro yung sibuyas niya na. Uwi na tayo guys, at hapon na. Meron kaming gampanin sa kapilya. Kung kunti man lang. Kasi na rin, baka makakasya.